my collaboration with... Welcome to you. Well, this is my first vlog in UK! Nandito po kami sa BBC. Malamig po dito. Malamig po. So ano po kami mayayari? Baon sa credit card. Baon sa credit card. BGC, no? Ang ganda! Yan, pag hindi December, walang Christmas light yan. Ngayon lang talaga pag may December. Nakikita mo yung zoom mo doon. Ayun, Hindi po siya nasuzoom. Pag December, meron yan. Pero pag January, wala yan. Ang ganda! Camera shy pa naman ako. Ganda nung nakakainis. So yun po, hatid na po namin si Kuya Jan sa Elizabeth Line. Sa kanyang 5-star hotel. Anong hotel ni Kuya Jan? Ano? Pangalan? Hilton. Connaught. Tara. What's the honor? Parang bato ko, Connaught na. Pangiti-ngiti lang po kami pero malamig na po. Nakapambursa na yung mga kamay namin. So anong oras pa lang po dito ay ganap ng dito pa ako sasabihin ko. 3:30 ng hapon. Ganito na po kabilib. Ganito po ang buhay OFW. Akala nyo yung mga nagchat-chat, akala nyo ang sarap ng buhay namin. Focus your camera here. Sige po, ano po? Ano nyo? This is our first video with Kuya Jan. We share our when we are sad, we are happy, and we are lonely. Parang kanta yun ah. Yeah, just follow us on our YouTube channel. We will make a video soon. Yeah. Watch for it. He is planning to make a YouTube channel as ano ba? Jan Tuason Official. Yeah, and my YouTube channel Bon TV. Yan, dito na po siya sa ano. Dito na po kami sa Star Wars sa may pag tumawid ka sa loob niyan. Nasa New Zealand ka. Ito po, ginawa po to ng Olympic para sa Beyblade. Pero po, hatid na po namin si Kuya Jan. Hatid ko ng aking paboritong kuya. Paborito na lang. Paborito kong kuya pag bare month. Hatid na po namin siya sa airport. Sa Canary Wharf Airport. Elizabeth Line. Masaya po kami sa'yo. Dire-diretso lang kami dyan. Malapit lang yun kayo dyan? Oo, malapit lang. Malapit. Hatid ka namin sa baba. Gamit na sila makapasok. Hindi na kami papasok. O, baba na kayo. Baba na kayo. Baba na po kami. Baba na po kami.
dapat you stand on the right. Oo nga. Oo nga. Yeah, here's the place. We're standing on the right. Lagi tandaan, kung nandito ka sa okay, Yo. olam, olam, dapat po lagi kayo nasa right. Kasi yung mga nagmamadali, Yeah, always left. always left. Always left. But for now, the people is on the central. Well, everybody is on central street because it's Sunday. Yeah. Yeah, if you Yeah, go here baka in London, always keep right. But you're on the left. No, because there's no one here. So, papasok na po. Ano pong airport? Naglalagay po siya. Hollywood. 2 minutes. Ako habit. 10 minutes na ako dyan. Hindi kaya pa yan. Saan ka ba kayo dyan? Heathrow? Ito na lang 10 minutes. Ay, mas diretso yun. No? Ano na? Dyan, tingin sa Ingat. Tingin sa time. Bye-bye na sa vlog kuya. ko. Ingat sa... Bye-bye. Bye, best kuya. Ka dyan, magagawa lang ha. Tuloy natin ang vlog natin. Okay na sa akin yung suit mo. Kaya dyan. Ingat. Sige. Naiiyak ako. Malapit na sa akin yan, yung taong yan. Parang malapit na sa akin. Pero lumalayo na siya sa akin. Loko. Let's go home. Dito tayo dadaan. Ay, dito pala. Ano ba yun? Napakita mo sa video na liligaw ka. Tingnan mo. Kasi nga, naliligaw ako kasi may isip ko si Kuya dyan paano uuwi. Hindi ako na nga. You see? You see the one there, upstairs? He is always right. Yeah, he is always right. Ano ka ba? This is right. Ah, This is the right side. This is the left side. when you front here, this is right. You know, I'm right. Yeah, and I'm right, and also always bright. Starlight, star bright, starry night. So we encourage you to visit our beloved country on the United Kingdom. Oops, pardon. That's where I will teach you how to talk properly in UK language. Yeah. Instead you say sorry. Oh, you always. It's right to say pardon. Pardon. It means again what? I can understand. What that's the meaning. I love London, but the weather is it's good, but you need to adjust yourself. Like me, when I came here, I'm not wearing boots like this, but now I'm wearing. And then, oh, by the way, we're going home now. This is in the top. You see, in the top, it's high. You know, in the top there's a mountain. Ba't ba ako nag-English? So yan, sana'y masuportahan nyo. Walang kwenta vlog ko ngayon. Pero masaya ako na nandito ako na. May Jollibee rin pala dito. Ayun o. So yun, wala naman po ang nag-vlog lang ako na nakasama ko ang paborito kong kuya. Hindi na si Kuya Son. Si Kuya Jan na. Nakakamiss lang yung mga kaibigan mo doon sa Pilipinas eh. Nakikita mo rin dito. Sa ulit lang namin, hindi kami mayaman. Hindi po kahit ibang bansa mayaman. No. We always sacrificing our time, loneliness, Yes? belongings. Ano? Belongings. Automatic door man. Ano tayo? Doon kasi sa kabila. Kasi masaya pa rin talaga yung Pasko sa Pilipinas, guys. This is my first Christmas na hindi ko kasama
ang pamilya ko. Pero masaya pa rin ako kasi nandito na ang asawa ko. Oh, parang baliktad na nandito na asawa ko. Parang ako yung nauna. Kasama ko na asawa ko. So, very thankful ako sa Panginoon kasi nga. Asawa nga pero pag nagpunta ako dito, mahilig ako pasa ng dyaryo. Oh, ka naman sayang. Ano ako? Ah, sige, sagutan mo yung ano nila ngayon. Mahilig akong Word of basa the nga. day. Dito ako natutong magbasa. Yan. Ito na nga. Ito. Natuto rin ako mag-search ng mga tag dito. Yung mga city, province. Yan. Yung province talaga nagsimula sa buto yun. Magaling na buto. Province. Charot. Ito pala, power door. Press down. Ayun o. Ito pala. Okay na.